Yes, start na. What the heck? Ayoko na. Ay! peryahan ng bayan ng San Carlos City, Pangasinan. Ngayon kasama ko yung mga family ko para syempre before kami bumalik sa Manila, gusto ko makabalik sila. Kaya sinama ko sila dito. Tara, samahan niyo kami. 1 minute, 37 seconds later. Nay! Nay! Tara! Yo, what's up guys? Sasakay na kami sa bike. Tara, samahan natin. Tara, samahan niyo ako. Para mukha na natin sila natin. Okay na? Okay, first crossing na naman. At 5. Okay, Angel Elena. 7-9-9. Double Balita na nakakita tayong ride. Yun yung operator ng ride. Yan, operator. Ano kaya mangyayari sa amin? Kumaya, Douglas. Parang Number 73, the back of Olympiad and Kumuran niyo Igulong ko dara. parang may inaantok dito. Hindi ba siya mano pero may inaantok na. Okay. Tignan natin. Mamaya. Tignan natin anong mangyayari. Bye! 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 Sinay! Parang naari din yung bata dito sa sakayata siya. Ito siya. Yan. Number 21, Okay guys, parang start na ride. Tingnan natin kung cool siya. number 61, Start na guys. Kaya mag-react na natin dito. Yan, yung operator. Mga kasama namin sa likod.
Koira na talo sa... Yes, start na! What the heck? Ayoko na! Ay! A few inches later. Guys, bali kakatapos lang namin. Grabe, nakakatakot siya. Iba yung nararamdaman namin kaba sa pagsakay dito. Kasi para siyang, basta, ewan. Grabe guys! Bro, guys, grabe yung experience namin sa Vikings. Grabe! Ayaw ko nang ulitin. Grabe. Kasi parang hindi siya safe. Parang pagtaas nung yung barko, parang mahulog ka. Pagtataas siya, ang sarap sa pakiramdam. Pero pag bababa na siya, oh my gosh, mahuhulog yung puso mo! Ayaw ko nang ulitin. Bali ganyan yung eksena namin kanina na sumakay kami. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang nakakatakot siya pag nakasakay ka talaga dito. Yung mga nakasakay. Yan. Sobrang taas niyan. Nakakatakot talaga pag nasa taas. Ay pag nakasakay ka na. Napapansin nyo may nakasay sa dulo, nakaano lang siya, Yung ako napapasayin, no? Dahil ang tapang ng isa, ang galing niya. Yeah, tapos na. Ang dali nagka-problema sa baril. Bali yun lang lumalabas na bala. Sa isang kasaway, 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 uno. Number 61, sa lagat ng sa isang kasaway, uno. Okay, under eye. Besang kasaway. Besang kasaway. Besang kasaway. Besang kasaway. Besang kasaway. Number 22. Pangilang baril na yun, pugak-pugak. Titas na yun ulit. Okay, under P. Pinado! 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 Dalawang letra ng misis. Wow! Ang galing, nakaisa siya. Oh, dalawa. Besang kasaway! Oh, 3. Besang kasaway!
Bali nakatatlo siya. Ginoble ang press. Mga 3 points si Bruce. Sumatangay, Ginoble ang press. Tingnan natin kung anong magiging premium niya. Ayun, yung whopper. Whopper daw yung premium sa 3 Tapos yung ano, yung egg. Okay, under end. Ayan. Wow, Press ang yun yung kasama. price niya. Press ang kasama. Kung gusto nyong gumawa ng pang merienda, subukan nyo lang to. Bali susubukan, ibibit ko yung points ni Puss na 3 points kung kaya ko. Subukan ko kung kalori siya. Under end. Wapo ang kasama. Bali binabadahan pa yung yung magazine ng merienda. Ay na. Okay, wapo ang kasama. Nakasama. Wapo ang kasama uno. One. Wow. Habang Botuana. Ay. Sumatangay. Wapo ang Ay. uno. Ay. Ay. 1 point lang. Okay. Last 2. under eye. 3. Okay, dalawa na lang pa. 5. Okay, dos ang kasabay. 6. Dos ang kasabay. Ay, wala na. 5 points. 5 points ako. Tingnan natin kung anong premium ko. Pagbatang ay dos ang kasabay sa is. Okay, kasunod ko. Okay, under Bali three. sa 5 points, tingin makukuha mo. Binado. Wow, okay na to. Binado. 20 pa rin niya. Yeah, 20. Yes, nanalo guys. Guys, nanalo ako. Anong premium ay tayo? Pizzeria. Dapat direct. Chichiria daw yung price. Pizzeria at deli. Pili na lang ako kung anong gusto niya. Anong gusto niyo? Ikaw din, anong gusto mo din? Silva na lang natin. Ika na hanggang namimili si Buda. Dalawa kasi kami nanalo. So, tatry ko rin ibang games. Ay, dalawa kayo Duday? Oh, dalawa kami. Natry ko kung gano'n ako kaswerte sa pagdulog ng puso dito sa may... Iwan ko kung anong game nito pero susubukan ko baka sakaling swerte nito. Tara, samahan niyo ako. Tingnan niyo to. Okay, under G. Wala pa rin guys sa tatlong attempt ko, wala pa rin akong makukuha. Wala pa rin pumapasok sa piso ko. Try pa natin. Pagbatang ay. Guys, nanalo ako. Nakachamba ako. Nanalo ako ng 10 pesos. Wala na. Oh guys, nanalo naman ako.
naubusan ako ng points. Sige,